May business ka ba or self-employed ka na may less than 3 million na gross sales? Kung ganun, applicable sa iyo ang mag-file ng annual income tax return using BIR Form 1701MS. So sa video na to, pag-aralan natin kung paano mag-fill up at mag-file ng BIR Form 1701MS. Dahil sa effectivity ng Ease of Paying Taxes Act, naggrupo ang mga taxpayer bilang micro-taxpayer na kung saan ang gross sales nila ay less than 3 million pesos. Ang small taxpayer naman ay may gross sales na 3 million to less than 20 million. While for medium taxpayer, sila ay may gross sales na 20 million to less than 1 billion. At ang large taxpayer ay may gross sales na 1 billion and above. Depende na lang po kung anong groupings natin ang magiging compliance natin sa BIR. Tulad na lamang kung anong BIR form ang gagamitin natin sa pag-file ng ating annual income tax return. Ayon po sa BIR, kung tayo po ay classified as micro or small taxpayer, ang gagamitin po natin na BIR form sa ating annual return ay 1701MS. Dati po kasi ang ginagamit natin na form ay either 1701 or 1701A. Unfortunately, as of recording this video, hindi pa po available ang BIR Form 1701MS sa EBIR forms at sa EFPS. Although based naman sa sinabi ng BIR representative, mag-a-update naman po sila in the near term ng EFPS at EBIR forms para ma-include ang 1701MS. So para ma-download ang BIR Form 1701MS, pumunta po sa website ng BIR. Mag-scroll down, then i-click ang BIR Forms. Click po natin ang download para sa form and meron din pong guidelines para dagdag tulong sa pag-fill up. Take note po na editable po yung PDF file na madadownload po natin. So may choice tayo kung manual po natin na susulatan or via computer po natin i-fill up. Para mas maintindihan natin kung paano mag-fill up ng BIR Form 1701MS, gumamit po tayo ng halimbawa. Pwede nyong i-pause or slow down yung video para mas maintindihan. Take note po, ang illustration natin ay for annual filing lamang. Kung di pa po kayo familiar sa quarterly filing, meron akong video kung paano mag-file ng quarterly filing ng income tax return. Yung video ay naandito at nasa description din po ng video na ito. So halimbawa, isang pure employed professional na single ay pinili ang 8% optional income tax rate for the taxable year. Meron siyang gross sales na 1,200,000. Take note po na hindi umabot ng 3 million kaya classified siya as micro taxpayer. May operating expenses siya pero hindi na po natin gagamitin yan dahil 8% ang pinili niya. Meron din po siyang payments from 3 quarters, creditable tax from the first 3 quarters at creditable tax for the 4th quarter. Gamit ang BIR Form 1701MS, sa item number 1, ilagay ang covered taxable year. Sa halimbawa natin, January 2025. Kung first time po i-file, piliin ang No sa amended return. Kung for the whole 12-month period naman po, piliin ang No sa short-term return. Next, i-type ang civil status natin. Kung single po, huwag nyo na po i-click ang choices ng number 5. For Part 1, Taxpayer and Spouse Information, kung single po ang filer, huwag nyo na po lagyan ang Part B sa spouse. Pwede nyo din pong lagyan ng not applicable na lang. For taxpayer or filer, ilagay po natin ang Tax Identification Number, RDO code, pangalan ng taxpayer, email address, and contact number. Make sure po na updated ang mga information na ito sa registration natin sa BIR. For source of income, based sa illustration po natin, income from profession. Sunod ay piliin natin ang income tax rate na gagamitin. Sa illustration natin, 8% ang napili. Take note po na kung meron tayong 2 or more activities or di kaya ay may multiple tax regime, hindi na po 1701MS ang gagamitin, kundi 1701 na po. Next ay para sa tax relief exemption, lagyan na lang po natin ng not applicable. While sa investment promotion agency tulad ng PESA or BOI, lagyan na lang din po natin ng not applicable din. Ganun din po sa registered activity or program. For item 17, wala po tayong pipiliin dahil 8% po ang napili nating tax rate.
Applicable lang po ito kung graduated rates ang napili during the taxable year. For item 18, mag-refer po tayo sa Table 1. Dahil ang taxpayer po natin ay self-employed under 8%, ang ATC natin ay II017. Next ay pumunta naman tayo sa Part 4, B2, dahil pinili po natin ang 8% income tax rate. Ignore na po natin ang item 1 to 18 ng Part 4 related sa compensation income and graduated income tax rate dahil hindi po applicable sa taxpayer natin. Based sa given, ipapakita natin saglit. Merong gross sales for the year na 1,200,000. Wala po tayong other non-operating income kaya 0. Kaya ang total income natin ay 1,200,000. Para sa isang pure self-employed individual, pwede po makaklaim ng 250,000 na reduction. Take note po, for mixed income earners, wala po itong 250,000 dahil nagamit na ito sa pag-compute ng tax sa sweldo. Kaya ang taxable income natin ay 950,000. Ito ay imumultiply sa 8%, kaya ang tax due po natin ay 76,000. Punta naman tayo sa Part 5, Tax Credits and Payments. Dito po natin ilalagay kung meron po tayong prior year's excess credit. For number 2 naman, dahil ito ay annual, ilalagay po natin ang payments natin for the previous quarters. Sa number 3, dito ilalagay ang any withheld taxes for first, second, and third quarters. Then, dito natin ilalagay ang any tax withheld for the fourth quarter naman. For number 5, applicable lang po ito kung nakapagtrabaho as employee at may withholding tax from compensation ang individual. For foreign, special, and other credit, i-zero na lang po natin. So, ang makukompute natin na total tax credits and payments ay 60,000. Then for Part 6, lagyan na lang din po natin ng not applicable. Balikan naman po natin ang Part 2, total income tax payable. For 19, 20, and 21, lagyan na lang po natin ng 0. For 22 and 23, dito po natin ilalagay yung na-compute natin sa item 25 sa Part 4, 76,000. Sa 24 naman, ilalagay din natin yung na-compute natin sa Part 5, item 10, na total tax credits and payments na 60,000. So for tax payable po natin, computed as item number 23, less item 24, meron tayong 16,000 na dapat bayaran. For installments, 0 na lang po natin. While for surcharge, interest, and compromise penalties, kung before April 15 po tayo nag-file, 0 po ito. Kung meron po tayong penalty for late filing, sa RDO na po tayo magpa-compute at file. So finally, ang aggregate amount payable po natin ay 16,000. Recheck po natin lahat ng entries, then print na po natin. In terms naman po sa pag-file, dahil hindi pa po available ang 1701MS sa BIR Forms at sa EFPS, manual po ang magiging filing natin. So pwede po tayo mag-manual file on or before April 15 ng ating income tax return for taxable year 2025 sa ating Revenue District Office or Authorized Agent Banks. And that's it. So ano sa tingin nyo? Mas madali na po ba mag-file ng income tax return kung tayo ay isang micro or small na taxpayer? Comment down below ang sagot nyo po. Suggest ko rin po na panoorin nyo yung video ko kung paano mag-file ng quarterly income tax return. Connected po kasi yon sa video natin. Yung link ay nasa description ng video na ito. Gusto ko din po magpasalamat sa mga channel members na patuloy na sumusuporta sa channel. Consider joining the channel membership. Ang mga members ay may priority sa tax questions nila para matulungan sila sa tax compliances. Sila rin po ay may access sa exclusive videos. So this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.